Magluluto tayo ngayon ng pininyahang baka. Ito na ang ating mga ingredients. Carrots, patatas, pinya, beef na pinakuluan. Tapos, yung mga panakot natin ay bawang, sibuyas, luya at saka siling pula. Tsaka maglalagay rin ako ng soy sauce at oyster sauce. Umpisahan na natin mga kaibigan. Maglagay ng mantika sa kawali. Mga 3 tablespoon. Olive oil itong gamit ko. Pwede rin naman kahit na vegetable oil. Kahit ano, basta anong gusto niyo. Gisahin ang bawang. Hintayin nyo muna na mag-brown bago nyo isunod ang sibuyas. Ayan na mga mamamayang nag-brown na. Kaya pwede na nating isunod ang sibuyas. Dapat kasi brown yung bawang para mawala ang amoy ng baka na parang malansa. Tapos iprito nyo na rin sa kawali ang inyong mga luya. Pagkatapos nitong sibuyas ay isusunod. Ihulog ang luya sa kawali. Ayan na. Super bango na talaga. Ganado akong magluto sa umagang ito kasi gutom ang ating kilabot na mangtitisim. Kaya ganado ako na magluto today. Teka, kukuha muna ako ng soy sauce. Naglagay ng toyo sa ating kawali. Tinatansya ko na lang kasi kabisado ko naman kung gaano karami. Pero mga 5 tablespoons ang ilagay mo. Pagkatapos ay isunod na natin ang ating beef na hiniwa ng maliliit. Lagyan natin maigi para mawala ang langsa sa baka. Pagkatapos ay lalagyan natin ng kunting tubig para maluto ang ating baka. Takpan for 10 minutes. Takpan natin mga mamamayang ang ating kawali. Ganito na ang itsura mga mamamayang. Pagkatapos nating pinakuluan ng 10 minutes. Pwede na isunod ang ating patatas. Yan. Isinunod ko na ang patatas. Takpan ulit para maluto ang patatas. Lagyan ng oyster sauce. Mga 3 tablespoon. Yan.
Pagkatapos ay haluin. Haluin siya. Then, takpan na naman for 5 minutes para maluto ang potato. Ngayong luto na ang ating patatas, pwede nang isunod ang pinya. Tapos, ilagay ang carrot. Hinaan ang apoy. Tapos, haluin ang baka para magpantay ang lasa. Takpan uli. Takpan. Ito na ang lahat. At isunod na ang red bell pepper. Ayan. Madali na lang ito maluto. Haluin para maluto ang ating red bell pepper. At pagkatapos nito ay mayroon pang green bell pepper para pang decoration, para maganda ang kulay. At ito na siya, isusunod ko na. Ayan na. Mamamayang nagmukha ng ulam ang ating niluto ngayon. Ang recipe na ito ay lutong bahay recipe ko lang. Kaya, kung isip nyong gayahin ito, ay tignan nyo na lang sa umpisa ng ating video. Ayan, luto na mga mamamayang. Maraming salamat sa panunood ninyo. Sana mag-like kayo, mag-subscribe. Ito po ang inyong mamamayang or ate mayang na nagsasabi, mabuhay! Kain na!